pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kailas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ang bangaw, ay hinatang tulak, awit sa paglayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magdidinig, lupa ng araw ng walhagit pagsingka, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine! Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Hello, hello! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Rubian Culiado Soliven, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpakita ng pang-unawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Natalakay ninyo sa nakaraang aralin ang pagtulong ng bukal sa kalooban at pagiging bukas palad ay ilan sa mga paraan upang maipakita ang pang-unawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. At upang aking malaman kung naunawaan ninyong mabuti ang unang bahagi ng ating aralin kasama si Teacher Maria Teresa L. de la Cruz, naghanda ako ng maikling pagsusulit. Sa mga nanonood sa FB Live, i-comment lang sa ating chat box ang inyong mga kasagutan. Sa mga nakikinig naman sa radyo at nanonood sa telebisyon, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Ano ang inyong gagawin? Isulat o ikomento ang tama kung ang sitwasyon sa bawat bilang ay nagpapahayag ng pang-unawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. At mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, nagbigay ng tulong pinansyal ang pamilya ni Jen sa mga naapektuhan ng bagyo. Ang tamang sagot ay tama. Para sa ikalawang bilang, pinapahiram ni Lara ang kanyang kamag-aral na walang Crayola. At ang sagot ay tama. Ang ikatlong bilang,
Iniiwasan ni Jana ang mga batang pulubi sa tuwing humihingi sila ng pagkain sa kanya. At ang sagot mga anak, mali. Para naman sa ika-4 na bilang, sinusunog ni Aling Marta ang mga napagliitang damit ng kanyang mga anak imbes na ibahagi ito sa kanilang mga kapitbahay. Ang sagot ay mali. At ang huling bilang, ang ika-5, kahit kapos sa buhay si Mang Berto, ay sinisikap pa rin niyang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang tamang sagot ay tama. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na maging mabuting tao. I-type lang ang mga salitang handang-handa na ako kung ikaw ay handa nang matuto sa ating aralin ngayong araw. Aba, nakikita ko handang-handa na nga sila. Tara, atin nang simulan. Ngunit bago yan, mga anak, maglaro muna tayo. Ayusin ang mga letra upang mabuo ang salita. Para sa unang salita, ang mga letra ay N, A, S, A, N, A, R, A, K. Kung ang nabuo mong salita ay karanasan, ikaw ay magaling. Para sa ikalawang salita, ang mga letra ay W, E, N, T, O, K, U. Kung ang nabuo mong salita ay kwento, aba, ikaw ay tama. Ang mga salitang ito ay may kinalaman sa ating aralin na pagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpapakita ng pang-unawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Ang bawat tao ay magkakaiba, hindi lamang sa itsura, kung hindi pati na rin sa maraming aspeto ng buhay. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang karanasan, kwento at suliranin na kinakaharap. Ngunit sa kabila ng pagkakaiba, mayroon pa ring may kakayahang umunawa at magbahagi upang makatulong sa iba. Ikaw ay may kakayahan na magbahagi ng iyong sariling karanasan, lalo pa kung ito ay makapagpapakita ng pang-unawa sa kalagayan o pangangailangan ng iyong kapwa. Napapanahon at napakahalaga ng paksang aralin na ito, lalo na ngayong panahon ng pandemya, kung saan kailangan natin ng mga makakausap at makakaunawa sa ating sitwasyon. Kung kaya, ito'y aking muling bibigyang diin. Narito ang mga kahalagahan ng pagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpapakita ng pang-unawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Una, nakapagbibigay gaan sa kalooban ng taong nakikinig. Isa itong paraan upang gumaan ang loob ng taong nakikinig. Iisipin niya na hindi lang siya ang nakaranas o nakararanas ng ganitong suliranin o pagsubok. Ikalawa, nagsisilbing inspirasyon at pag-asa sa iba upang magpatuloy sa buhay sa kabila ng mga suliranin. Titibay ang kanilang paniniwala at lakas ng loob dahil nalaman nilang nakayanan ng ibang tao kaya kakayarin rin nila. At ang ikatlo, nagbibigay pagkakataon sa kapwa na maibahagi rin ang kanilang
karanasan. Makakahanap ka ng taong maaaring pagkatiwalaan upang maibahagi mo ang bigat ng iyong nararamdaman. At ang ikaapat, nagiging paraan ng pagbubukas ng mas malawak na pag-iisip at pangunawa sa kasalukuyang sitwasyon. Maaaring maging bukas ang kanilang kaisipan at lalawak ang kanilang pangunawa dahil sa mga naibahagi na karanasan ng iba. Dahil dito, gagaan ang kanilang pakiramdam o di kaya ay mas madali nilang masosolusyonan ang suliranin o pangangailangan. Hindi lamang material na bagay ang maaari mong maibigay o maitulong sa iba. Ang iyong mga karanasan at sariling kwento ay maaari mong magamit upang makapagbigay din ng tulong sa iba. Mga anak, ako ay may babasahing maikling kwento na isinulat ni Teacher Edlin F. Villanueva na magbibigay sa inyo ng inspirasyon tungkol sa pagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpapakita ng pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Halina mga anak, sabayan niyo ako sa pagbabasa. Friendship Overload. Sinubok na ng panahon ang pagkakaibigan ni na Rosa at Nene. Sila ay nasa ika-4 na baitang at laging pinagkakamalang magkapatid. Tuwing sila ay magkasama, lagi silang nagtatawanan, naglalaro, nag-aaral at nagkukwentuhan tungkol sa mga pangyayari sa kanilang buhay. Isang araw, napansin ni Rosa na hindi masyadong nagsasalita si Nene. Kahit anong gawin niyang pagpapatawa rito, ay hindi man lang ito ngumiti. Hindi rin nakikilahok si Nene sa mga gawaing pampaaralan. Nag-aalala si Rosa, ngunit binigyan niya muna ng oras si Nene na mag-isa. Inoobserbahan lamang niya ito at nakikiramdam kung ano ba ang pinagdaraanan ng kaibigan. Hindi nakatiis si Rosa sa pagbabagong nakita niya kay Nene. Ang dati niyang masayahing kaibigan ay naging walang imik at malungkot. Kaya naman, nang makita ni Rosa si Nene na nakaupo sa may hardin, nilapitan niya ito at tinanong. Nene, bakit ba malungkot ka kahapon pa? May problema ka ba? Tanong ni Rosa sa kaibigan. Rosa, ang aking lola Delphine ay nasa ospital. Tumawag noong isang araw si Tia Nelia mula sa Ilocos. Malala raw ang kanyang kalagayan. Mahinang sagot ni Nene. Nakikinig lamang si Rosa sa mga kwento ni Nene tungkol kay Lolo Delphine. Kung gaano kabait ito at kung paano siya asikasuhin nito kapag siya ay nagbabakasyon sa Ilocos. Ibinahagi rin ni Nene ang kanyang lungkot na nararamdaman mula nang mabalitaan ang kalagayan ni Lolo Delphine. Kaya pala kahapon ka pa matamlay at hindi makausap. Nene, naalala mo yung kwento ko sa iyo tungkol sa aking lola na taga Bicol? Hindi ba't naikwento ko rin sa iyo noon na nagkasakit siya? Ang sabi mo sa akin, magdasal lamang ako at huwag masyadong mag-alala. Dugtong ni Rosa. Sobrang lungkot ko rin noon, mga panahon na yun. Pero ang isa sa mga nakatulong sa akin ay ikaw. Ibinahagi mo pa sa akin ang napagdaanan mong nang mawala ang iyong lola sa Bel. Patuloy na pagkukwento ni Rosa. Sa pagkukwento ni Rosa, biglang nagsalita si Nene.
Salamat, Rosa, at nandyan ka na palaging handang makinig at magbahagi ng iyong kwento upang gumaan ang aking pakiramdam. Ikaw rin ang laging nagpapaalala sa akin ng mga dapat kong gawin kapag ako ay may suliranin. Tama ka nga, idaan ko na lamang sa pagdarasal ang problema kong ito. Pagsang-ayon ni Nene. Nangako naman si Nanay na pupunta kami sa Ilocos sa Sabado upang madalaw si Lolo Delphine. Dugtong pa ni Nene. Tama yan. Oh, halika na. Balikan na natin ang mga aralin kahapon at kanina. Alam kong hindi ka masyadong nakinig sa mga talakayan. Handa ako na turuan ka. Di ba nga, tunay ang ating pagkakaibigan? Sambit ni Rosa sabay yakap kay Nene. Natitiyak kong nagbigay aral at inspirasyon ang kwento sa inyo mga anak. Sige nga, mag-comment nga kayo ng puso o happy emoji mga anak kung nagustuhan nyo ang kwento. Ayan, nakikita ko na ang inyong mga comments. Salamat sa inyong pagtugon mga anak. Alam kong nagustuhan nyo nga talaga ang kwento. At upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Para sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment lang ang inyong sagot at para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Ang unang tanong, bakit naging walang imik at malungkot si Nene sa ating kwento? Kung ang iyong sagot ay walang imik at malungkot si Nene dahil nasa ospital ang kanyang lolo at malala ang kanyang kalagayan, ikaw ay magaling. Ang ikalawang tanong, sa iyong palagay, sa paanong paraan nakatulong si Rosa kay Nene? Kung ang iyong sagot ay nakatulong si Rosa kay Nene sa pamamagitan ng pagbabahagi nito ng kanyang sariling karanasan na naging dahilan upang gumaan ang kanyang pakiramdam, ikaw ay mahusay. Ikatlong tanong, ano ang isa sa mga mabisang paraan na nabanggit sa kwento na marapat nating gawin tuwing tayo ay may suliranin o pangangailangan? Kung ang iyong sagot ay ang isa sa mabisang paraan na nabanggit sa kwento na marapat nating gawin tuwing tayo ay may suliranin o pangangailangan ay ang pagdarasal sa Panginoon. Ikaw ay tama. Mga anak, mahalagang isa-isip, isa-puso at isagawa ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Tara, atin nang alamin ang mga ito. Laging isa-isip na hindi lamang material na bagay ang maaari mong maibigay o maitulong sa iba. Ang iyong mga karanasan at sariling kwento ay maaari mong magamit upang makapagbigay din ng tulong sa iba. Ang simpleng pagngiti, pagyakap at pakikisimpatya ay napakalaking tulong na sa iyong kapwa. Isa-puso ninyo ang pakikipag-usap at pagbabahagi ng inyong sariling karanasan sa mga taong may suliranin o nangangailangan. Alam natin kung sincero ang tao sa kanyang pakikipag-usap o pagkukwento. Ang iyong pagbabahagi ng sariling karanasan ay maaaring maging ilaw na siyang magsisilbing pag-asa sa iba upang mapagtagumpayan anuman ang kanilang kasalukuyang kalagayan o pangangailangan. At lagi ninyong isagawa ang bukal sa pusong pagtulong at pagdamay sa inyong kapwa. Ano man ang iyong ibibigay na tulong, pera, mga kagamitan, o paglaan ng oras ay dapat bukal sa inyong puso at hindi humihingi ng anumang kapalit. Ang pagtulong ay hindi namimili. Mayaman o mahirap ay dapat nating tulungan.
Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ano ang inyong gagawin? Isulat o ikomento ang agree kung ang tauhan sa sitwasyon ay nagpapakita ng pangunawa sa kalagayan o sitwasyon ng kanyang kapwa. At disagree naman kung hindi. Ulitin ko, isulat o ikomento ang agree kung ang tauhan sa sitwasyon ay nagpakita ng pangunawa sa kalagayan o sitwasyon ng kanyang kapwa at disagree naman kung hindi. Para sa unang bilang, kinausap ni Mary ang kanyang kaibigan dahil napansin niyang tila puro mali ang kanyang isinasagot sa kanilang talakayan at madalas itong lumalabas ng silid-aralan. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay agree, ikaw ay mahusay. Tama, mga anak. Dapat ay alamin kung ano ang pinagdaraanan ng iyong kaibigan. Baka makatulong ka kung sakali mang sabihin niya ito sa iyo. Para sa ikalawang bilang, pinagtawanan ni Lito ang kanyang kamag-aral na nagbahagi ng malungkot na pangyayari sa kanyang buhay. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay disagree, ikaw ay tumpak. Irespeto o igalang ang nararamdaman ng iyong kapwa. Hindi mo alam kung gaano ito kahirap para sa kanya. Imbis na pagtawanan ay magpakita ka ng pakikisimpatya. Ikatlong bilang, ibinabahagi ni Ben ang kanilang mga napagdaanan at natutuhang aral noong sila ay naapektuhan ng bagyo sa kanilang probinsya. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay agree, ikaw ay magaling. Ang pagbabahagi ng mga karanasan ay maganda at isang paraan upang makatulong sa iba na nakararanas o nakaranas na ng kaparehong sitwasyon. Ika-4 na bilang. Hindi pinapansin ni Joel ang kamag-aral nilang nagmumukmuk kahit nilalapitan na siya ng iba nilang kamag-aral. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay disagree, ikaw ay mahusay. Alamin mo ang nangyayari sa iyong paligid upang alam mo ang iyong gagawin at sasabihin. Baka mamaya nasasaktan mo na ang iyong kapwa nang hindi sinasadya dahil hindi mo inalam ang kalagayan nila. At para sa huling bilang, ang ika-5, maayos na kinausap ni Lara ang kanyang kamag-aral na kumuha ng kanyang baon. Inalam niya ang dahilan kung bakit niya ito ginawa. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay agree, ikaw ay magaling. Mas maganda kung tayo ay nakikipag-usap ng mahinahon. Hindi maaayos ang isang pagkakamali sa pamamagitan ng pagsigaw at pagsabi ng mga masasakit na salita. Huwag magpadalos-dalos at isiping mabuti ang iyong gagawing aksyon at mga salitang sasabihin. Tandaan, mga anak, ang pangangailangan ng tao ay hindi lang puro material na bagay. Nangangailangan din ang ating kapwa ng pangunawa,
inspirasyon, at pagmamahal. Maipararamdam mo lamang ang mga ito kung ikaw ay magiging bukas at handa sa pagbabahagi ng iyong sariling karanasan, gaano man kasaya o kalungkot ito. Tiyak na ang iyong kwento at karanasan ay may malaking gampanin upang makatulong sa iba. Tiyakin lamang na sa pagbabahagi mo ng iyong sariling karanasan, naroon ang pagiging totoo at pagiging sincero sa nais mong maipakita at maipadama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Ruby Ann Collado Sullivan, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba?
So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. And happy learning, grade 4 scientists of Tarlac province. Good morning to our parents, our dear parents and guardians out there. It's Monday, and I hope everybody is doing well. We have a fine weather outside today. I am Sarah Socorro P. Padilla, your Science 4 broadcaster, live from the municipality of Capas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converged Cable TV subscriber, you can also watch us live on Channel 100. This is Project Shine, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province. All right, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. So kids, share this FB Live with your classmates. Together, we will enjoy learning while listening and watching as we explore the lesson in Science 4. For today, we will be discussing about the effects of interaction among organisms in their environment. Now, before we go over your module, make sure you are comfortable on your seats and keep away from distractions while listening to our broadcast. Get yourselves ready because another learning adventure in science is about to begin. And if you have questions or clarifications about our episode, feel free to send a message to your respective advisors. My dear learners, by this time, I know that you have prepared yourselves very well. You have placed your pen, paper, notebook, and module in science near you. The title of the module that you will use for today in Science 4, Quarter 2, Module 8, Effects of Interaction. In our broadcast episode, you are expected to, first, identify the different types of interaction and relationship among living things. Second, describe the effects of interactions among living things in their environment. Later, you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen attentively.
And to check if you still remember our lesson last week, which was taught by Teacher Rachel, let's have a review about the topic last time. Are you ready, kids? So here is the direction. Write true if the statement is correct and false if the statement is wrong in your notebook. I will give you 5 seconds to answer in each item. For those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comments section. So, young scientists, let's begin our learning adventure. Are you ready with your notebook and pen? All right then, let's have item number 1. The ticks are predator to dogs. I will repeat, the ticks are predator to dogs. Comment or write true or false. Your 5-second timer starts now. All right, now let's check your answer. The answer is false. That's a good start. This time, let's have statement number 2. Internal parasites may kill their host. Again, internal parasites may kill their host. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Now let's check your answer for statement number 2. It is true. Nice one. Let's move on to question number 3. Tapeworms are example of internal parasite. Again, tapeworms are examples of internal parasites. Your 5-second timer starts now. Time's up, young scientists. The answer is true. Great job, young learners. This time, let's have statement number 4. Internal parasites live outside the host body. Internal parasites live outside the host body. You may start writing your answer. Time's up, young scientists. The answer is false. That's good. Let's move on to question number 5. Lice and ticks are example of internal parasites. Again, lice and ticks are examples of internal parasites. Your 5-second timer starts now. All right, let's find out the answer. It is false. You're fantastic, kids. Item number 6. In the relationship between the frog and the fly is the prey. I will repeat. Number 6. In the relationship between the frog and the fly is the prey. Comment your answer, kids. Time's up, young scientists. The answer is true. Very good, grade 4 learners. This time, let's have statement number 7. Plants compete for sunlight. The relationship is called competition. Again, plants compete for sunlight. The relationship is called competition. Come on, grade 4 learners, type in your answer. Okay, what is the answer for item number 7? It is true. Great. Let's proceed to question number 8. Predators are usually large animals and prey are also bigger animals. I will repeat. Predators are usually large animals and prey are also bigger animals. So what do you think is the answer? Is your answer false?
Bravo for that, kids. Statement number 9. It is the population of prey decreases. Number of predation also decreases. Again, if the population of prey decreases, number of predators also decreases. All right, let's find out the answer. It is a false. Awesome, young scientists. Now, class, let's have our last statement. When carabao and goat eats on the same grassland, their relationship is called parasitism. I will repeat. When carabaos and goats eat on the same grassland, their relationship is called parasitism. Your 5-second timer starts now. Time's up. So the answer is false. You are terrific for answering correctly. Nice start, my dear learners. How many of you got perfect score? Wow, that's amazing, grade 4 learners. And for everyone who participated, good job. I am so happy for you young scientists for accomplishing this activity. Now for today, class, we will give emphasis on the lesson about interactions which was discussed by Teacher Rachel last week. No man is an island. This saying is also true for organism in an ecosystem. No organism exists in isolation. Individual organisms live together in an ecosystem and depend on one another. In fact, they have many different types of interaction with each other, and many of these interactions are called for their survival. In this lesson, you will be familiarized with how organisms interact with one another and how this interaction affect the environment. Such interaction among living things and their environment enable them to live in unit called ecosystem. And for you to understand our lesson, let's talk about the following terminologies. First is ecology. Ecology, the branch of science that deals with the many relationships and interaction of living things with one another and with their environment. Ecosystem. Ecosystem, it consists of all living and non-living things in a given area. It is the largest and the most complex level of organization, which consists of all plants, animals, and microorganisms which function with all the environmental factors such as sunlight, climate, soil, water, air, space, nutrients, temperature, and energy. Environment, it is everything that surrounds and affects an animal. This includes plants and other animals in the area, rocks, soil, air, and water. Both living and non-living things are part of an environment. Next, we have interaction. Interaction is a relationship that exists among organisms. It could be beneficial or harmful. There are interactions where both species benefit from the relationship, and there are also interactions where one species benefits, but the other is neither affected nor harmed. These interactions are beneficial
are important for survival. Did you know that there are different types of interactions? Let's talk about this. First is mutualism. Mutualism, the type of interaction where both species benefit from the relationship. A good example is the butterfly and the flower. The butterfly sips nectar as their food from the flower, while the flower receives pollen that the butterfly got from other flowers. Next is commensalism. Commensalism, the type of interaction where one organism benefits while the other is not harmed nor affected. Example, orchids on a tree. The orchids get nutrients from the tree, but it is not affected. Do you know that mutualism and commensalism are beneficial interaction? The next type of interaction is predation. The type of interaction when one benefits while the other one is harmed or badly affected. The one that usually benefits is called the predator, and the one that is harmed is called the prey. I will repeat, predator is the one that usually benefits, and prey is the one that is harmed. This kind of interaction is called the predator-prey. Here is an example, frog catching mosquito for food. In this picture, the predator is the frog and the prey is the mosquito. Remember class, the size of predator and prey population are related to each other. If the number of prey is large, the number of predator increases. Next is parasitism. The relationship where one organism is called the parasite and the other is called the host. Example, human bitten by mosquito. In that example, human is the host and the mosquito is the parasite. Did you know that there are two kinds of parasites? These are internal and external parasites. When we say internal parasites, they are found inside the body of the host. Example, ascaris, ringworm, tapeworm. External parasites. When we say external parasite, they are found outside the body of the host. Example of these are aphids, tick, lice. Remember class, parasite cannot live alone. They must live in a living host. Some do slight harm to their host and others can kill their host. The last one is competition. Competition, it is the striving and vying between organisms for the things needed for survival. Example of this, fishes compete to feed on other animals. The three types of interaction, the predation, the parasitism, and competitions are harmful interaction. Let me remind you, class, that this interaction is categorized into two, which are beneficial and harmful interaction. The beneficial interaction are mutualism and commensalism, while the harmful interaction are predation, parasitism, and competition. All right, let's find out if you understand our lesson for today. You will answer the activity in your Module 8 on page 9. Please get ready with your pen, paper, and science notebook. Are you ready? Here's the direction. What relationship does the following pair of organisms have? In your paper or notebook, draw sad face for predation, mad face
for parasitism, and a wow face for commensalism. If you are watching our FB Live, you can also comment your answer in our chat box. I'll give you 5 seconds to write your answer. I will repeat. Draw sad face for predation, mad face for parasitism, and wow face for commensalism. So, are you ready, kids? Let's begin with item number 1, cat and mouse. Cat and mouse. Your 5-second timer starts now. Time's up. So the answer is sad face for predation because the cat eats mouse. Nice start, kids. Next item number 2, pig and tapeworm. Again, pig and tapeworm. Comment your answer, young scientist. Time's up, class. Now let's check your answer for statement number 2. It is a mud face for parasitism because the tapeworm is a parasite inside the body of a pig. That's a good one. Let's move on to item number 3, fox and rabbit. I will repeat, fox and rabbit. Okay, and the answer is sad face for predation. You are fantastic grade 4 learners. This time, let's have item number 4, tiger and zebra. Again, tiger and zebra. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Okay, so the answer is mud face, a sad face for predation. Very good. Let's move on for item number 5, worm and bird. Worm and verb. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Let's see if your answer is correct. You are correct if it is sad face for predation. Hep hep hooray for that correct answer. Let's have item number 6, egrets and carabao. Again, egrets and carabao. Your 5-second timer starts now. Time's up, class, and the answer is wow face for commensalism. It's a wow for that correct answer. Let's proceed with item number 7, aphids and roes. I will repeat, aphids and roes. Comment your answer. The clock starts ticking. Time's up, class, and the answer is mud face. That's nice. For item number 8 in our activity, human and ringworm. I will repeat, human and ringworm. Okay, what is your answer? It is a mud face for parasitism. Bravo for that, kid. Next, item number 6, tick and dog. Tick and dog. Time's up, class. The answer is mud face. Good, kids. And for the final item, number 10, owl and worm. Owl and worm.
Okay, let's find out the answer. It is a sad face for predation. Thumbs up for that, kids. So, how many of you got the perfect score? Wow, that's a great job, grade 4 learners. And for those who got 5 and below, well, if you have hard time in understanding our lesson for today, it's good. You have still your module. Find time to read it again. Please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. There you have it, young scientists. Let me congratulate you for accomplishing this task. I know you fully understood our lesson for today, which was about the different types of interaction among organisms. These interactions are categorized into two, which are beneficial and harmful interaction. The beneficial interaction are mutualism, commensalism, while the harmful interaction are predation, parasitism, and competition. We are done with our lesson in Science 4. I know the last 25 minutes has been very exciting for you. That is why we will be continuing our discussion on Wednesday, same time, same channel, same account, same module. See you then, my dear grade 4 pupils. Thank you for listening and watching again. This is your teacher broadcaster in Science 4, Mrs. Sara Socorro P. Padilla, saying always remember that learning is fun and will make you smart. Until next time, for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page.
Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Hello! Good morning, math-amazing grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo! It's a beautiful Monday morning, February 7, 2022. We are now on the 8th week and lesson 16 for second quarter. I'm so happy to share with you a new lesson in Mathematics 4. Are you ready to become a batang math-amazing and batang math-terrific? If you are, then join me in this 25-minute adventure and fall in love in the world of mathematics. After going through this lesson, you are expected to read and write decimal numbers through hundreds. I am sure that you will enjoy as you go in our lesson. You can do it with your family. The more you engage yourself to the activities, the more you learn. Are you ready now to be with me? Okay? Then do prepare your paper or math notebook, pen or pencil, your learning activity sheet, and of course, water to keep you hydrated. And most importantly, listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now so we can start this exciting Monday learning experience. But before that, let's have a recap on the previous lesson discussed by teacher Shiralyn. Can you recall the previous lesson? Absolutely correct. It is all about place value and the value of a digit of a given decimal number. Let us now check your knowledge of the previous lesson. Are you ready? Let's start. Give the place value and value of the underlined digit. 5 seconds will be given to you in each number. Again, give the place value and value of the underlined digit. Number 1, 0.23, and the underlined digit is 2. Timer starts now. The place value of 2 is tenths, and its value is 2 tenths or 2 over 10. Let us proceed to number 2. 0.56, and the underlined digit is 6.
You may start now. The place value of 6 is hundreds, and the value is 600 or 6 over 100. Number 3, 0.75. The underlined digit is 5. You may write your answer. The place value of 5 is hundreds, while the value is 500 or 5 over 100. Number 4, 0.89. And the underlined digit is 8. 5 seconds begins. The place value of 8 is tens, while its value is 8 tenths or 8 over 10. Lastly, number 5, 0.65. The underlined digit is 5. You may start now. The place value of 5 is hundreds, while the value is 500 or 5 over 100. Did you have the same answers too? You are truly a math amazing. It only means that you really mastered the lesson last Wednesday. Knowing the place value and value of decimal number will help us on how to read and write decimal number. And that is the skill that we are going to be mastering today. So, are you ready now? Are you excited to learn? Then, let's get started. Illustrative example number 1. Joshua runs every day in the park as an exercise. One Sunday, he ran a total distance of 3.46 kilometers. How do we read the decimal number? But before we answer the given problem, let me ask you first, what positive characteristics does Joshua have? Very good. Joshua shows concern for his physical health. In what does he do this? Perfect. By running and exercising. Do you exercise too? Awesome. What do you think are the advantages of running and exercising? Absolutely correct. Running and exercising does not only strengthen our muscles, but it also improves our cardiovascular health. Remember, children, to exercise and take care of our health, because health is wealth. Let us go back to our given problem. Joshua runs every day in the park as an exercise. One Sunday, he ran a total distance of 3.46 kilometers. How do we read the decimal number? Let us learn together how to read decimals. Follow me as we learn the steps that will help us in reading and writing decimal numbers. Listen carefully, dear learners. First, read and write the number before the decimal point as a whole number. Second, read and write the decimal point as and. Again, the decimal point should be read as and. Third, read and write the digits after the decimal point as a whole number. Then say the place value of the last digit. Are you still with me? Very good. Let us go back to our example. How do we read the given number 3.46? The digit before the decimal point is 3, right? Very good. Using step 1, we read the number before the decimal point as a whole number. In this case, the whole number is 3. We read it as 3. Let us now proceed to the second step. Read the decimal point as and. And
The final step, read the digits after the decimal point as a whole number. So we have 46. Then state the place value of the last digit. In our example, the last digit is in the hundreds place. We will state hundreds at the end of our answer. The decimal part of our decimal number is read as 46 hundredths. Following these simple steps, we read 3.46 as 3 and 46 hundredths. Let us read it aloud. Ready? 3 and 46 hundredths. Fantastic! Let us look at problem 2. Let us read it together. Mark and Ara walk a distance of 0.95 kilometer going to school. How do we read and write the decimal number 0.95? You may try to read and write it in your notebook. I will give you 5 seconds to do so. Were you able to read or write it correctly? Good job! Keep it up. Let us see if you did it correctly. Did you notice something on our second example if you are going to compare it from the first example? You are correct. The digit to the left of the decimal point is 0. Wow, you are a keen observer. In this case, always remember that we do not need to read 0 and the decimal point as end. Instead, we will proceed in reading the numbers after 0 as a whole number, then say the place value of the last digit. We will read the digits to the right of the decimal point as 95. And we will state hundreds since the place value of the last digits is in the hundreds place. Hence, 0.95 is read as 95 hundredths. Again, read 0.95. Louder, I can't hear you. It is read as 95 hundredths. Wow, perfect. Let us try to read the following decimal numbers. 0.3 is read as 3/10. 0.5 is read as 5/10. 0.08 is read as 800. And 0.69 is read as 6900. And that's how to read decimal numbers. Were you able to follow? Very good. You are really a batang math galing. Now, we have learned how to read decimal numbers up to hundreds. This time, we will learn how to write decimal number up to hundreds, and we can do it in 2 ways. The figure form, and the other is in the word form. First, we will learn how to write decimal number in word form. Let us write the decimal number in our previous example. What is the decimal number again? Correct. It's 95 hundredths. We are going to write it in words. First, spell the decimal number the way we read the number. Our decimal number is 95 hundredths. Spell like whole numbers, and we have 95. Then, write the place value of the last digit, which is hundredths. 95 hundredths. Remember that in writing the place value of the decimal numbers, it is always ends with THS. And that is how to write decimal number in word form. Now, let us write decimal number in figure form. 8/10 is written as 0.8. It is written 1 decimal place after the decimal point. 300 is written as 0.03. It is written 2 decimal places after the decimal point. The 0 as a placeholder takes the place of the tens
since the decimal number has no tens. 12 hundredths is written as 0.12. It is written as a decimal number with 2 decimal places. And that is how to write decimal number in figure form. I'm so happy that you learned so fast. I think you are now ready to answer the given exercises. Get your pen and notebook because it's activity time. For activity A, read the following decimal numbers. Again, read the following decimal numbers. Here are the given items. Number 1, 0.4. Number 2, 0.08. Number 3, 0.65. Number 4, 0.60. Lastly, number 5, 0.68. I will repeat. Number 1, 0.4. Number 2, 0.08. Number 3, 0.65. Number 4, 0.60. Lastly, number 5, 0.68. Are you ready now? I know you can do it. Always bear in our mind, never say I can't. Always say I'll try. I will give you 10 seconds. Okay, let us read the following decimals. Number 1, 0.4 is read as 4 tenths. 0.08 is read as 8 hundredths. Number 3, 0.65 is read as 65 hundredths. Number 4, 0.60 is read as 60 hundredths. And lastly, number 5, 0.68 is read as 68 hundredths. Did you read it correctly? Wow, good job, my dear learners. For our activity B, we have to write the given decimal numbers in figures. Again, write the following decimal numbers in figures. Those who are watching right now through FB live streaming, you can write or comment your answers in the comment section. The given decimal numbers are number 1, 6 tenths. Number 2, 7 tenths. Number 3, 2 hundredths. Number 4, 35 hundredths. Lastly, number 5, 52 hundredths. Again, I will repeat. Number 1, 6 tenths. Number 2, 7 tenths. Number 3, 2 hundredths. Number 4, 35 hundredths. And number 5, 52 hundredths. I will give you 10 seconds to write your answers. And you may start now. I hope you are all finished. I am excited to see your answer. Let us check. Number 1, 6 tenths is written as 0.6. Number 2, 7 tenths is written as 0.7. Number 3, 2 hundredths is written as 0.02. Number 4, 35 hundredths is written as 0.35. And lastly, number 5, 52 hundredths is written as 0.52. Did you get all the answers correct in our activity A and B? If yes, comment happy face in our comment section. Wow, I can see your comment. Thank you so much, Sophia, Gabrielle, and Juan. Thank you for your participation. It only means that you really understand our lesson today. Amazing and good job, Batang Matalino.
And for our last activity today, activity C. Add the total in each box and write the sum in words. 5 seconds will be given to you in each item. Number 1, 4 tenths, 3 tenths, and 2 tenths. How many? 5 seconds starts now. The answer for number 1 is 9 tenths. Very good. Number 2, 13 hundredths, 12 hundredths, and 15 hundredths. How many? You may start now. Time's up. The answer is 40 hundredths. Awesome. Number 3, 10 hundredths, 15 hundredths, and 11 hundredths. How many? Timer starts now. And the correct answer is 36 hundredths. Amazing. Number 4, 1 and 43 hundredths, 2 and 21 hundredths, 1 and 10 tenths. How many? 5 seconds begins. 4 and 74 hundredths is the correct answer. Lastly, number 5, 18 hundredths, 25 hundredths, and 12 hundredths. How many? You may start now. And the answer is 55 hundredths. Very good. Did you have the same answers too, my dear learners? Great job! 5 claps for you. So there you go. That's how to read and write decimal numbers through hundreds. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that we won't forget it. Just always remember the steps in reading and writing decimal numbers. These are as follows. First, read and write the number before the decimal point as a whole number. Second, read and write the decimal point as end. Third, read and write the digits after the decimal point as a whole number. Then state the place value of the last digit. Again, remember the steps in reading and writing decimal number. First, read and write the number before the decimal point as a whole number. Second, read and write the decimal point as end. Third, read and write the digit after the decimal point as a whole number. Then state the place value of the last digit. For your better understanding with our lesson today, you can go back with your learning activity sheets. Read it again and try to do more examples. You may continue to answer the activities that we are not able to finish. If you have any questions or clarifications about our lesson today, you can text me through this mobile phone number. That's 0949-0109-074. Or you can also message me on Messenger on my Facebook account at Laudelin S. Mariano. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to my grade 4 learners who have joined me today. Don't miss any sessions here at Aral TarlakHenyo at RTV Tarlac, Channel 26, for you to become Batang Math-mazing and Batang Math Therapy. This has been Laudelin S. Mariano, your teacher broadcaster for today, saying again, numero 1, ang Batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo! See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless!
Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26.
Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw! Sumasa inyo muli ang Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Ako, ang inyong guro, Glenda C. Guevara, mula sa bayan ng Herona, Tarlac, ang inyong teacher broadcaster na tagapaghatid kaalaman para sa Filipino 4. Makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede niyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Sa araw na ito ay may matututunan na naman tayong bagong aralin. Gusto ba ninyong matuto mga bata? Mahusay kung ganon. Bago tayo magsimula, tiyakin muna ninyo na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay at makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Handa na ba kayong makinig mga batang TarlakHenyo? Halina at magsimula na tayo. Kunin na ninyo ang inyong learning activity sheet at magsisimula na tayo sa ating aralin. Ating basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Sa unang bilang, ang mag-aaral ay tahimik na nakikinig. Sa ikalawang bilang, ang mga bata ay naglalaro sa parke. Ikatlong bilang, talagang mahusay umawit ang aking kapatid. Ikaapat, ang aking ina ay namimili ng maraming prutas tuwing Pasko. Ikalima, masarap maligo sa ilog. May napansin ba kayo na kakaiba sa mga pangungusap? Oo, tama. May mga salitang naguhitan nga. Ano-ano ang mga naguhitang salita? Isa-isahin natin. Ang sagot ay tahimik, sa parke, talagang, tuwing Pasko, at sa ilog. Magaling mga bata, talagang napakahusay ninyo. Anong bahagi ng pananalita ang tahimik? Sa parke? Talagang? Tuwing Pasko? At sa ilog? Tama ang inyong sagot. Ang mga salitang ito ay tinatawag na pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay mga bata? Natatandaan pa ba ninyo ang mga ito? Ang pang-abay ay isang bahagi ng pananalita na naglalarawan at nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri, at maging sa kapwa nito pang-abay. Narito ang ilang halimbawa ng pangungusap na may pang-abay. Sabayan niyo ako sa pagbasa ha. Unang bilang, mabilis tumakbo si Lani.
kaya nalampasan niya si Fe. Ikalawang bilang, araw-araw na naglalaro sina Nenita at Tuweng. Para sa ikatlong bilang, niyakap ng mahigpit ng nanay ang kanyang anak. Ikaapat, matyagang pumila ang mga tao para sa libreng bigas. At ang panglima, maraming insekto ang nakatira sa kakahuyan. Makinig mabuti mga bata at ating tatalakayin ang pang-abay. May iba't ibang uri ng pang-abay. Ngunit ang pag-aaralan natin ngayon ay ang pang-abay na naglalarawan. Ang mga uri ng pang-abay ay ang mga sumusunod. Maaari niyo ba akong sabayan sa pagbasa mga bata? Pang-abay na pamanahon. Pang-abay na pamanahon. Pang-abay na panlunan. Pang-abay na panlunan. At pang-abay na pamaraan. Pang-abay na pamaraan. Ating isa-isahin ang mga ito at pag-aralan natin. Ang unang uri ng pang-abay ay ang pamanahon. Ito ay nagsasaad ng panahon ng pagganap at sumasagot sa tanong na kailan. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap na may pang-abay na pamanahon. Sa unang bilang, simula bukas ay gigising na ako ng maaga. Kailan ako gigising ng maaga? Ang sagot ay bukas. Tama ang inyong sagot. Para sa ikalawang bilang, tumutulong ako sa mga gawaing bahay araw-araw. Kailan ako tumutulong sa mga gawaing bahay? Magaling! Ang sagot ay araw-araw. Ang mga salitang bukas at araw-araw ay mga halimbawa ng pang-abay na pamanahon. Ang ikalawang uri naman ay ang pang-abay na panlunan. Ano ang pang-abay na panlunan? Ito ay nagsasaad ng pook o lugar na pinangyarihan ng kilos. Ito ay sumasagot sa tanong na saan. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap na may pang-abay na panlunan. Sa unang bilang, maraming masasarap na pagkain ang itinitinda sa kantina. Saan maraming itinitindang masasarap na pagkain? Tama ang inyong sagot. Ang sagot ay sa kantina. Sa ikalawa bilang, namasyal kami kahapon sa parke kasama ng aking pamilya. Saan namasyal ang aking pamilya? Mahusay! Ang sagot ay sa parke. Ang mga salitang sa kantina at sa parke ay mga halimbawa ng pang-abay na panlunan. Ang panghuling uri ng pang-abay ay ang pang-abay na pamaraan. Ano nga ba ito? Ang pang-abay na pamaraan ay nagsasaad kung paano ginawa ang kilos na isinasaad ng pandiwa. Sumasagot ito sa tanong na paano. Narito ang mga pangusap na may halimbawa ng pang-abay na pamaraan. Sa unang bilang, mahigpit ang yakap niya sa ama. Paano niyakap ang ama? Ang sagot ay mahigpit. Para sa ikalawang bilang,
Umiiyak ng palihim si Lola. Paano umiyak si Lola? Ang sagot ay palihim. At sa ikatlong bilang, patagilid kung matulog si Kuya. Paano matulog si Kuya? Ang sagot ay patagilid. Ang mga salitang mahigpit, palihim, at patagilid ay mga halimbawa ng pang-abay na pamaraan. Narito muli ang mga uri ng pang-abay na naglalarawan. Pang-abay na pamanahon, pang-abay na panlunan, at pang-abay na pamaraan. At iyan ang tatlong uri ng pang-abay na naglalarawan. Alam kong malinaw at madali ninyong nasundan ang mga ito. Para lalo pang mahasa ang ating kaisipan tungkol sa pang-abay, ay ating sasagutan ang ilang gawain tungkol sa tinalakay nating aralin. Alam kong kayang-kaya ninyo itong sagutin. Ilabas ninyong muli ang inyong learning activity sheet, malinis na papel, at panulat. Handa na ba kayo mga bata? Magsimula na tayo sa unang gawain. Narito ang panuto. Tukuyin ang uri ng pang-abay ng salitang may salungguhit sa bawat pangungusap. Isulat ang pamaraan, pamanahon, o panlunan sa patlang. Ulitin ko ang panuto. Tukuyin ang uri ng pang-abay ng salitang may salungguhit sa bawat pangungusap. Isulat ang pamaraan, pamanahon, o panlunan sa patlang. Para sa unang bilang, masayang ipinagdiwang ni Jose ang kanyang kaarawan. Ano kayang uri ng pang-abay ang salitang masaya? Ang tamang sagot ay pamaraan. Paano ipinagdiwang ni Jose ang kanyang kaarawan? Masaya. Kaya ang tamang sagot ay pamaraan. Magaling mga bata. Nakuha ninyo ang tamang sagot para sa unang bilang. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Si Cora ay kanina pa naghihintay kay Berna. Ang nakasalungguhit ay kanina. Anong uri ng pang-abay kaya ito? Kung ang sagot ninyo ay pamanahon, kayo ay tama. Kailan pa naghihintay si Cora kay Berna? Kanina pa. Kaya ang tamang sagot ay pamanahon. Para sa ikatlong bilang, mahinahong nag-uusap ang mag-asawa sa harap ng kanilang anak. Mahinahon ang salitang nakasalungguhit. Masasabi niyo ba kung anong uri ng pang-abay ito? Ang tamang sagot ay pamaraan. Magaling, tama na naman ang inyong sagot. Paano mag-usap ang mag-asawa sa harap ng kanilang anak? Mahinahon. Kaya ang tamang sagot ay pamaraan. Mahusay, nakinig talaga kayo. Para sa ika-4 na bilang, sa kalsada naglaro ang mga bata kaya sila napagalitan. Anong uri kaya ng pang-abay ang sa kalsada? Kung ang sagot ninyo ay panlunan, tama kayo. Ito ay sumasagot sa tanong na saan? Saan naglaro ang mga bata? Sa kalsada. Kaya tama ang sagot na panlunan. Ang bilis niyong matuto mga bata. At para sa pang-5 bilang, balang araw, makakabili rin ako ng bagong sasakyan. Ang tamang sagot ay pamanahon. Ito
ay sumasagot sa tanong na kailan? Kailan ako makakabili ng bagong sasakyan? Balang araw. Kaya ito ay pamanahon. Binabati ko kayo at nakuha ninyo lahat ang mga tamang sagot sa unang gawain. Para lalo pa ninyong maunawaan ang tungkol sa ating aralin, subukan nyo namang sagutan ang ikalawang gawain. Alam kong kayang-kaya ninyo itong sagutan, mga bata. Ang panuto ay salungguhitan ang pang-abay sa bawat pangungusap. Ulitin ko ha, salungguhitan ang pang-abay na angkop sa bawat pangungusap. Sa unang bilang, patawa, padabog na naglakad ang batang lalaki. Patawa, padabog na naglakad ang batang lalaki. Ikalawang bilang, bukas, kahapon na kami naglaba para hindi bumaho ang mga tambak na labahin. Bukas, kahapon na kami naglaba para hindi bumaho ang mga tambak na labahin. Ikatlo, ang pusa ay dahan-dahan, mabilis na tumakbo dahil hinabol ito ng aso. Ang pusa ay dahan-dahan, mabilis na tumakbo dahil hinabol ito ng aso. Pang-apat, ang ulam na nakalagay sa ibabaw ng mesa, sa ilalim ng kama, ay inihanda ni Pilar. Ang ulam na nakalagay sa ibabaw ng mesa, sa ilalim ng kama, ay inihanda ni Pilar. At panglima, maraming palay ang nakatanim sa kapatagan sa dagat. Maraming palay ang nakatanim sa kapatagan sa dagat. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo upang sagutan ang ikalawang gawain. Maaari na kayong sumagot, mga bata. Basahin mabuti ang bawat pangungusap sa bawat bilang. Maging maingat sa pagsagot. Maaari niyong hingin ang gabay ng inyong magulang. Sa mga magulang, maaari po ninyong gabayan ang inyong mga anak sa pagsagot. Tapos na ba kayo, mga bata? Oras na, mga bata. Atin nang sagutan at alamin kung tama ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay padabog. Tama ang inyong sagot. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Kung ang sagot nyo ay kahapon, kayo ay tama. At sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay mabilis, mahusay, mga bata. Para sa pang-apat na bilang, ang tamang sagot ay sa ibabaw ng mesa. Tama na naman ang inyong sagot. Sa panglima at huling bilang, mahusay. Sa kapatagan nga ang tamang sagot. Magagaling, mga bata, talagang malinaw na sa inyo kung paano gamitin ang mga pang-abay na naglalarawan. Dumako naman tayo sa gawain bilang 3. Ang panuto ay isulat sa patlang ang angkop na pang-abay upang mabuo ang bawat pangungusap. Piliin ang wastong sagot sa kahon. Ulitin ko ang panuto. Isulat sa patlang ang angkop na pang-abay upang mabuo ang bawat pangungusap. Piliin ang wastong sagot sa kahon. Alam kong handang-handa na kayo sa pagsagot, kaya simulan na natin. Para sa unang bilang,
Puwang na nagdarasal ang mga biktima ng bagyo. Puwang na nagdarasal ang mga biktima ng bagyo. Anong angkop na pang-abay kaya ang maaari nating isulat sa patlang? Magaling mga bata! Taimtim! Taimtim nga ang tamang sagot. Taimtim na nagdarasal ang mga biktima ng bagyo. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Nakakita ako ng elepante at tigre puwang. Nakakita ako ng elepante at tigre puwang. Maaari niyo bang sabihin ang tamang sagot? Ang galing niyo! Ang tamang sagot ay zoo. Nakakita ako ng elepante at tigre sa zoo. Susunod ay ang ikatlong bilang. Puwang na lang ako maliligo dahil malamig ang simoy ng hangin. Puwang na lang ako maliligo dahil malamig ang simoy ng hangin. Ang tamang sagot ay mamaya. Mamaya na lang ako maliligo dahil malamig ang simoy ng hangin. Napakahusay niyo mga bata at nakuha niyo ang tamang sagot. Para naman sa ika-4 na bilang, ang mga lumang aklat ay nakatago puwang. Ang mga lumang aklat ay nakatago puwang. Maaari niyo bang sabihin ang pang-abay para dito? Ang tamang sagot ay sa loob ng kahon. Ang mga lumang aklat ay nakatago sa loob ng kahon. Magaling! Dumako naman tayo sa panghuling bilang. Puwang magmaneho ang driver na si Kulas. Puwang magmaneho ang driver na si Kulas. Ang husay nyo! Tama na naman ang inyong sagot. Maingat! Maingat magmaneho ang driver na si Kulas. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Lagi ninyong tandaan, kaya nating lampasan ang hamon ng pandemya. Ugaliing mag-aral kahit sa inyong tahanan gamit ang inyong modules. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Glenda Sigibara, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4 na tagapaghatid kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, ang batang may alam ay may maliwanag na kinabukasan. Paalam!